Good day to all grade 12 students. Welcome to the Health Optimizing Physical Education 3 subject. Today, we are going to read and accomplish all the tasks in Module 1. But before we proceed, please allow me to use Tagalog language to address the individual differences of every learners. Let's start. So dito sa ating module number 1, ang ating MELC na susundan ay ang self-assesses health-related fitness or HRF status, barriers to physical activities assessment, participation, and one's diet. So samahan niyo ako na basahin at sagutan ang nilalaman ng module number 1. So makikita natin dito na itong module number 1 na gagamitin natin ay gawa ng Department of Education Division of Rizal. So makikita rin natin sa ating module ang introductory message for the facilitator. So laktawan na natin itong part na to at tayo mag-proceed na sa mga mas importante. Yan, para mas malimitahan natin yung pagbabasa na mas maraming binabasa pa. Okay? So, yan. So, etong module number 1 na ito ay intended o nakalaan para sa weeks 1 and 2. Meaning, ngayong linggo hanggang sa susunod na linggo ay i-accomplish natin tong module na ito. Alright? Now again, our topic for module number 1 for week 1 and 2 ay tungkol sa introduction to outdoor recreation. Paano nga ba, ano nga ba, at saan o paano ginagawa itong outdoor recreation? So bago tayo tumuloy sa discussion, alamin muna natin ang mga objectives na nakapaloob dito sa module. Number 1, discuss the nature and background of different recreational activities. So bago matapos ang ating pagkasagot sa module, kailangan ma-discuss ng bawat isa inyo kung ano nga ba ang nature at ang background ng iba't ibang recreational activities. Pangalawa, define outdoor recreation. Dapat sa bandang dulo ng ating lesson ay ma-define mo kung ano nga ba ang outdoor recreation. Number 3, cite examples of outdoor recreational activities. So, base sa objective number 3, kailangan sa last part ng ating discussion ay makapagbigay ka ng iba't ibang example ng outdoor recreational activities. Number 4, recognize the benefits of outdoor recreation. Dito, kailangan malaman mo kung ano-ano nga ba ang mga benepisyo na pwedeng ibigay ng outdoor recreation para sa iyo bilang isang estudyante at maging sa ibang tao. At panghuli, ito na yung ating most essential learning competencies na kung saan sinasabi dito, self-assesses health-related fitness or HRF status, barriers to physical activity assessment participation, and one's diet in relation to outdoor recreational activities. So mean to say, sa dulo ng ating discussion ay maa-assess mo yung iyong health-related fitness. Ito yung binubuo ng cardiovascular, na muscular strength, muscular endurance, body mass index, yan. And also flexibility is included dito sa health-related fitness. So dapat ma-assess mo paano ba nagagamit natin tong HRF kapag ginagawa natin itong outdoor recreation or kapag gagawin natin itong outdoor recreational activities. Alright, so now let's proceed to our first part ng ating activity sa module number 1.
what I know. Ano nga ba ang alam mo na? Bago tayo tumawid sa ating pinaka-discussion, aalamin muna natin kung ano na nga ba ang alam mo sa outdoor recreation na i-discuss pa lang natin. Para malaman natin ang sagot, kailangan ay sagutan muna natin tong what I know activity. This is a pre-assessment activity. So again, ito ang ating direction. Multiple choice, direction, read the following questions or descriptions comprehensively. Write the letter that corresponds to your correct choice on your answer sheet. Sa Tagalog, basahin at unawaing mabuti ang mga tanong na nandito sa ating What I Know activity. Then, isusulat po ang letra ng tamang sagot sa inyong answer sheets na pinrovide sa inyo kasama ng iba pang mga worksheets. Okay? So, number one, what word was derived from the Latin term recreare, which means to be refreshed? Ano daw dito sa mga sumusunod na mga choices ang pinanggalingan o ibig sabihin ng salitang recreare na galing sa Latin word na ibig sabihin ay refresh. Yan, ano kaya? Ito ba ay sports, recreation, activities, or remembering? For the question number 2 o sa ating pangalawang tanong, the time spent for biological needs like having a meal, sleeping, and other personal care. So ano daw yung tawag natin dun sa ah, oras na ating inilalaan sa ating mga biological needs o mga pangsariling pangangailangan ng ating katawan katulad ng pagkain, pagtulog at iba't iba pang personal na gawain natin. So ito ba ay existence times o time, subsistence time, free time, or recreational activity time? Now, for question number 3, check the weather forecast and be prepared for changing weather conditions. What principle of leave no trace 7 principles does the statement tells? So sabi dito, i-check muna ang weather forecast kung ito ba ay uulan, maaraw, mainit o malamig, and maging handa sa mga pabago-bago o sa pagbabago ng weather. Saang principles o prinsipyo ng Leave No Trace 7 Principles nakapaloob itong statement na to? Ito ba ay nakapaloob sa principle number 3 na dispose waste properly? O principle number 6 na respect wildlife? O baka naman nasa principle number 7, be considerate of other visitors? O baka ito ay nakapaloob sa principle number 1 na plan ahead and prepare? Isulat natin ang ating sagot sa ating worksheets. Now, para sa tanong bilang 4 or question number 4, it refers to the hours spent for economic purposes such as going to work, doing household chores, and for students like you, hours spent in school or even here in distance learning and school work. Dito sa question number 4, tinatanong kung ano ang tawag sa mga oras na ating inilalaan para sa ating economic purposes. Ito yung mga trabaho na ating mga madalas ginagawa sa pang-araw-araw. Okay? So, katulad ito ng mga paggawa mo sa mga gawaing bahay. At bilang isang estudyante, katulad mo, ito yung mga oras na inilalaan mo para sa pagsagot ng worksheets, pakikinig sa mga online lectures, or pagbabasa ng mga announcement ng mga guro patungkol sa iyong worksheets or patungkol sa iyong module. Katulad nito. Yan. Ito ba ay parte ng existence time? Or baka ito naman ay parte ng oras mo
under ng subsistence time? O baka naman ito ay free time? O ito ba ay recreational activity time? Now, for question number 5, tanong bilang 5, below are example of land-based recreational activities. Which among the following does not belong to the group? Sa Tagalog, ang mga sumusunod ay ang mga example o ah, mga example ng land-based recreational activities o yung mga recreational activities na ginagawa sa kalupaan. Okay? So ano sa mga sumusunod ang hindi daw kasali dito? Ito ba ay ang letter A, mountaineering, letter B, camping, letter C, parasailing, or letter D, canyoneering? Alright. So feeling ko lahat kayo ay aware sa mga activities na ito. O iba sa inyo ay mga nakagawa na nitong mga outdoor recreational activities na ito. Now, for question number 6, tanong bilang 6, the hormone that indicates the level of stress in humans is called, sa Tagalog, ang hormone na tumutukoy sa o nagbibigay ng stress sa isang tao ay tinatawag na A. Cortisol, B. Estrogen, C. Androgen, or D. Testosterone. Question number 7. People who have a relaxed body and mind tend to be more productive at work. This translates into efficiency at the workplace. What kind of benefit does the statement shows? A. Physical benefits. B. Economic benefits. C. Spiritual benefits. Or letter D. Mental benefits. For question number 8, do not feed wild animals or birds as it is not their natural food. What principle of leave no trace 7 principle does the statement tells? Sa tanong bilang 8, sinasabi dito na huwag papapakainin ang mga hayop o mga wild animals or mga ibon kasi ito daw ay may mga sarili mga pagkain at hindi sila sanay sa mga pagkain mga kinakain ng mga tao. Dito sa statement na to, ano kayang principle ng Leave No Trace 7 principle nakapaloob itong statement na to? A. Principle number 3, dispose waste properly. B. Principle number 6, respect wildlife. C. Principle number 7, be considerate of other visitors. D. Principle number 1, plan ahead and prepare. Yan. Siguro alam na nung iba yung kanilang mga sagot or mga tamang sagot. Para naman sa question number 9, which of the following is a sample of leave no trace policy? Ano daw sa mga sumusunod ang example ng leave no trace policy? A. Pick up plants in going home. B. Carry non-biodegradable materials. C. Feed animals you come across. D. Bring home with all your waste. Ayan. Siguro na mas naintindihan na to ng lahat, ano? For question number 10, what do you think is the least thing you need to do in preparing an outdoor activity? Ano daw sa mga sumusunod ang sa tingin mong list o pinaka nasa huling bagay na gagawin mo sa pag-prepare o paghahanda sa iyong outdoor activity? Ito ba ay ang letter A? Plot the place, setting, and period of departure and arrival. B. Carry pets in your travel. C. Pick your partner of best buddy on the trip.
Or letter D, bring first aid and necessary kits. Ano kaya ang tamang sagot? Now, para naman sa tanong bilang 11 or question number 11, what does the wilderness ethics mean? Ano nga ba ang wilderness ethics na sinasabi? A. Shout and cheer when you reach your destination. B. Carve and leave markings to know you've been there. C. Leave no trace policy. Or D. No ID, no entry policy. Yung ano ba yung wilderness, yung pagiging matigas ang ulo, yung parang hindi makontrol ang attitude pag ginagawa tong outdoor recreation. Ano kaya dito ang isang best example ng pagkakaroon ng wilderness ethics, yung kayang i-control ang sarili? Ayan. Ethics. We're talking about ethics. Yung tamang pamamaraan. Now, for question number 12 or tanong bilang 12, listed below are examples of common barriers to participation in recreational activities. Mga harang na tumutukoy sa pagsali mo sa recreational activities. Which among the following does not belong to the group? Ano daw sa mga sumusunod ang hindi kasali sa grupo? A. I do not have the time. B. I am always tired. C. I do not know how. Or letter D. I am motivated. Again, tinatanong dito kung ano nga ba sa mga sumusunod ang hindi kasali sa grupo ng mga barriers o mga bagay na pumipigil sa iyo para sumali sa recreational activities. For question number 13, when camping, cat holes are dug, blank, deep for human waste and covered just the same with soil and weeds or leaves on top. Sa Tagalog, kapag daw tayo ay magka-camping at gagawa tayo ng cat holes, ano nga ba yung cat holes? Ito yung pagbubungkal ng lupa para doon tayo gamitin as our comfort room. Ayan. Ito yung camping, ano? So, gaano daw kalalim? Ano daw yung sukat ng cat hole na dapat ginagawa natin? Okay? Ito ba ay letter A, 6 to 8 inches? Letter B, 9 to 10 inches? Letter C, 11 to 12 inches? Or letter D, 4 to 5 inches? For question number 14, in proper waste disposal, dishes should be waste blank feet away from lakes or rivers and use biodegradable soap. So, sa pamamaraan daw, ang tamang pagtatapon ng basura o mga pinaghugasan o ng mga kinain o mga natirang pagkain ay dapat daw itinatapon sa layong blank feet. Gaano nga ba kalayo sa lake at sa river itong tamang pagtatapon? Ito ba ay 50 feet away? Letter B, 10 feet away? Letter C, 150 feet away? Or letter D, 200 feet away? At para sa ating panghuling tanong, question number 15, below are common barriers to participation in recreational activities. Which among the following does not belong to the group? Again, nasa baba daw ay ang mga madalas na rason kung bakit hindi sumasali sa mga outdoor recreational activities ang isang tao. Ito yung mga pumipigil sa kanya para sumali. Ano daw dito ang hindi kasali sa grupo? A. I easily get discouraged. B. I lack willpower, or I am lack of willpower. C. I have enough money. Or D. I am not motivated. Ayan.
So, i-check natin ang inyong ang mga sagot nyo o base o i-check ng bawat isa o ng inyong guro ang inyong magiging sagot. Tandaan na ang iyong magiging sagot ay hindi makakapekto sa iyong magiging grade pagkatapos ng ating klase. Alright. Now, tumuloy na tayo sa nature and backgrounds of outdoor recreation. So, ito yung pinaka-topic natin para sa module number 1 na intended para sa week 1 at week 2. Nature and background of outdoor recreation. What's in? So, sa what's in activity, according to Wikipedia, ang outdoor recreation or outdoor activity refers to recreation engaged in out of doors. So, ibig sabihin, ito ay ginagawa sa labas ng pintuan o madaling salita, labas ng building o ng inyong tahanan. Most commonly in natural setting. So, ito daw ay ginagawa sa nature, sa natural setting katulad ng mga bundok, beach, or sa open ground. Yan. The activities that encompasses outdoor recreation vary depending on the physical environment they are being carried out in. These activities can include fishing, hunting, backpacking, and horseback riding, and can be completed individually or collectively. Outdoor recreation is a broad concept that encompasses a varying range of activities and landscape. Ayan. So, mga activities siya na ginagawa, mga fun games, or mga landscape o yung mga tanawin. Yan. Now, para sa ating learning task number 1, word game. Ang word game, ang direction, copy the word game below on a separate sheet of paper and look for the names of recreational activities done in our country. Mark your answer by encircling your found word. Lastly, answer the questions that follow. So, ang gagawin natin, maghahanap tayo ng mga word na may connect sa recreational activities na ginagawa sa ating bansa. Okay? After natin mahanap itong mga word na to, sasagutan natin ang mga tanong sa babang bahagi. Sige nga, nasa worksheets nyo ang pinaka puzzle, itong word game. Hanapin natin mabuti. Ang sabi dito, bilugan yung salita. May nahanap na po ba ang lahat? Magaling. So, bibigyan ko kayo ng enough time para matapos itong activity na to. Ngayon, punta na tayo dun sa tanong na sasagutan pagkatapos. Para sa ating question number 1, what was your initial reaction to the activity? Why? Ano nga ba yung naging initial reaction mo nung ginawa natin to activity? At bakit? Paliwanag mo ang iyong sagot. Para naman sa question number 2, did you experience some of the listed outdoor recreational activities? If yes, write a short paragraph narrating your involvement. O naka-experience ka na ba ng mga outdoor recreational na nabanggit dito sa activity na to? Kung oo ang sagot mo, ikwento mo sa akin o sa amin sa isang paragraph ang iyong pagsali dito. Now, for what's new, did you know that the Puerto Princesa Subterranean River or National Park or Puerto Princesa Underground River was officially recorded on January 28, 2012 as of the new Seven Wonders of Nature. It is one of the protected areas of the country located about 80 kilometers or 50 miles north of the city center of Puerto Princesa, Palawan. It is the longest navigable subterranean river in the Philippines. Before this, it has also been declared a World Heritage Site by UNESCO. So I included here the link for this article. For what is outdoor recreation?
So sabi dito, ano nga ba yung outdoor recreation? Ang outdoor recreation consider the following activities like bird watching, caving or spelunking, camping, and snorkeling. When and why do people engage in the mentioned activities? What is the common factor among them? Answering these questions will lead to answering what outdoor recreation is all about, where you answer the same or close to the following. So then, during vacation or school break, they want to have fun, down outdoors with nature, or any answer na meron ka pa. Putting the answers together, outdoor recreation is an organized activity done during one's free time for his or her reason. So again, ang outdoor recreation pala ay ginagawa tuwing free time ng isang tao. Ibig sabihin, wala siyang masyadong ginagawa. Where an interaction between man and an element of nature is present. Ang outdoor recreation daw ay ginagawa ng isang tao, ang interaction ng isang tao sa nature. Okay? Now, let us break down the ideas to have a common understanding of the terms. So, isa-isahin natin itong mga terminologies na to. When we hear free time, what does it mean to you as a student? Ano nga ba yung salitang free time? Pag narinig ko, okay, class, let's have a free time. Paano naman pag no classes? Easily come to our mind and consequently, we'll be able to use the free time. Di ba? Pag no classes tayo, before, nung face-to-face, pag sinabing, oh, no classes, so wala tayong ginagawa. So ano yung ginagawa mo during your free time? Di ba? Yung mga ginagawa mong activities na nagbibigay sa'yo ng satisfaction sa sarili mo na parang nag enjoy ka. Di ba? Pag nasa-satisfy tayo, ibig sabihin na-enjoy tayo o na-enjoy natin yung ginagawa natin. Now, to do things which you want to do but have been able to do so because of the lack of time, such as continuing a project or underdone homework, or perhaps going out with friends to watch a movie. And they can be divided into three parts according to Klein R. Jensen during 2006. Again, ang isang araw pala ng tao ay nahati sa tatlong parte o yung pinaka-oras natin ay nahati sa tatlong parts. Una, the existence time. Ang existence time daw, una, ang existence time. Pangalawa, subsistence time. Pangatlo ay free time. Now, ano nga ba ang existence time? Pag sinabi natin existence time, ito yung mga gawain na o mga oras na inilalaan mo para sa iyong mga pansariling pangangailangan o yung mga biological needs katulad ng pagkain mo ng umagahan, tanghalian, even hapunan or minsan yung iba may mga merienda pa. And even pagtulog, yung oras ng pagtulog mo ay parte ng existence time. And other personal care o yung mga oras ng paliligo, ayan, pag-aayos na itsura, pananamit. So yan ay mga ginagawa ng isang tao tuwing existence time. Okay? Ngayon naman, pag sinabi nating subsistence time, ito naman yung mga oras na ating inilalaan para sa ating mga economic purposes o yung mga oras na ating inilalaan para naman sa mga um, trabaho o mga gawain na nakaatang sa atin. Katulad ito ng mga trabaho, mga gawaing bahay, o parang katulad sa sinabi ko kanina bilang mga estudyante, ito yung mga oras na inilalaan mo para sa iyong mga modules ngayon, sa pakikinig sa iyong klase, sa iyong guro, pagkasagot ng iyong worksheets, at iba't ibang klase pa ng schoolwork. At panghuling parte ng ating time sa isang buong araw ay itong free time. Free time ay nakalaan, sa madaling salita, free, sa mga oras na wala tayong ginagawa. Wala tayong
gagawin para sa sarili natin. Hindi tayo kakain, hindi naman tayo oras ng pagtulog, hindi rin 'to yung oras na para magsagot ng module, at gumawa ng mga gawaing bahay. Ito yung as in wala tayong gagawin sa mga oras na 'to. Ngayon, ano ang ginagawa mo habang habang free time? So ito 'yun. So how one decides to spend free time varies from person to person. So perhaps to those who have been very busy with workload or schoolwork, this is the best time to do recreational activities to relax, to rejuvenate. So yan, dito sa free time natin ginagawa tong mga relaxation and to refresh ourselves, our mind, and rejuvenate. 'Di ba? So madalas ginagawa natin 'to kapag Sabado at Linggo. 'Di ba yung mga nung panahon ng face-to-face naglalaboy tayo, outing tayo kasama ng mga kaibigan natin, pamilya natin, or even yung mga kaklase natin, tama? So ito yung mga oras na ating inilalaan during our free time. Okay. Now, recreation is derived from the Latin word recreare, which means to be refreshed. Again, ang recreation na salita ay galing pala sa salitang Latin na recreare na ang ibig sabihin ay to refresh or to be refreshed. 'Di ba? Para tayong nasa computer, 'di ba? Paano 'pag nagla na ang computer natin, anong ginagawa natin? 'Di ba kini-click natin yung F2 to refresh? So parang gano'n siya. 'Pag sobrang dami na, hindi na kaya ng data, hindi na kaya ng isang tao ang mga trabaho, ang mga nangyayari sa mundo, na-stress na siya. So, deserve niya na magkaroon ng recreational activity at ma-refresh siya. Okay? Now, choices for recreation vary from person to person. What makes one happy may not be so for others. Again, kung masaya ang isang tao sa kanyang ginagawa, hindi porket masaya siya ay pwede na rin sa ibang tao. Depende pa rin sa satisfaction at kagustuhan ng isang tao gawin yung activity na ginagawa niya during recreation. So therefore, recreational activities depend on one's interests, pursuit, and needs, which may be reflected of one's belief and level of gratification. So for example, a natural park may serve as a bonding place for a family to have a picnic, a great fitness area for a jogger, and a place to commune with nature or meditate for others. So, di ba, parang sa Wawa, sa mga taga-Angono, ginagawa ito para mas ma-refresh, maglabot, makalanghap ng sariwang hangin, makita ang paglubog ng araw sa Laguna de Bay. Di ba? Now, the outdoors in a broad sense is a space outside an enclosed area. So ito yung lugar na sa labas ng isang enclosed area. Pag sinabi natin enclosed area, ito yung mga usually yung mga mall, building, bahay nyo, eskwelahan, or kahit ano pa, 'di ba? Na nasa loob ka lang. So ang outdoor daw ay nasa labas. Narrowing it down, outdoors as used in this discussion includes the natural environment and resources which compromises the land, water, wildlife, vegetation, open space, and scenery. The outdoor may be in its most natural state of or semi-natural state, which is a state where it had gone through some human modification but has retained its natural features. So people engage in outdoor recreational activities for varied reasons. So ito nga ba, ito yung mga rason kung bakit ang mga tao ay nai-engage sa mga outdoor recreational activities. Katulad na si Sir, mahilig sa outdoor recreational activities. Some do it for personal satisfaction and enjoyment. Perhaps it is a time away from the day-to-day routine. So ito yung mga oras na inilalaan natin para sa ah, pang-araw-araw na ginagawa natin. Yung parang aalis lang muna tayo, papahinga lang muna tayo saglit, at lalayo muna tayo dito sa ating ginagawa pang araw-araw. Yan. Others do it to be in touch with nature. So yung iba naman ginagawa to para maging in touch sila
sa nature kasi they feel satisfied kapag kasama nila ang nature, which they rarely have the chance to do, especially for those who reside in highly urbanized areas. Many to do it for personal pursuits such as photography, collecting seashells, reaching the top of the Mount Apo, conquering the rapids of the Cagayan River, or attaining a fitness level. Some individual or groups do it as part of outdoor or environmental education, such as bird watching, plant naming, etc. So, whatever reasons they may be, people engage in outdoor recreational activities for their own sake and pleasure. So, voluntarily and of their own choice. Now, in this unit, different outdoor recreational activities will be presented and discussed to encourage you to start living a more active lifestyle that will contribute to your overall wellness. So, ito yung mga activities na i-discuss para magamit mo at mas mapagalaw mo pa at maging stay healthy ka pa din. Kahit na nasa distance learning pa rin tayo, kahit na naka-lockdown, ano ba yung mga possible things na pwede natin gamitin para hangga't maaari mapatuloy pa rin natin yung active lifestyle na tinatawag at hindi tayo maging couch potato. Now, for what is it? What are the different outdoor recreational activities? So, di-discuss dito kung ano-ano nga ba yung mga iba't ibang klase ng outdoor recreational activities. Yan. So, dito yung land, water, and air. Familiar na ba kayo dito sa mountaineering, trekking or hiking, camping, backpacking, picnic, bird watching, mountain biking, orienteering, canyoneering, or rock climbing? Or familiar di kayo sa mga water activities katulad ng swimming, snorkeling, diving, surfing, canoeing, kayaking, white water rafting, sailing, fishing, or bamboo rafting? Or baka mas familiar kayo sa air activities katulad ng parasailing, skydiving, at paragliding. Yan. Sino kaya sa inyo na mga nakagawa na itong lahat na activities? O kung di man, ano kaya dito yung mga pangarap mo na gawin for the future after ng lockdown? Diba? Now, for what are the benefits of outdoor recreation? Ano nga ba ang mga benepisyo, mga pangkalusugang benepisyo na makukuha natin sa outdoor recreation? Ayan. So, pakibasa na lang po sa inyong module nitong mga health benefits ng outdoor recreation, including that it improves your mental well-being, best way to get vitamin D, boosts self-esteem, promotes memory, stress reduction effects, reduces anxiety, improves the quality of your sleep, boosts your immunity, helps burn some unwanted fats. And for social benefit of outdoor recreation, babasahin lang po natin. Nandito po ang mga social benefit, even the economic and spiritual benefits of the outdoor recreation. For what are the important things that should be remembered when participating in an outdoor recreation activity? Andi dito po ang ating tinatawag na Leave No Trace 7 Principles. Ano-ano nga ba ang nilalaman ng Leave No Trace 7 Principles? So pakibasa po dito ang Leave No Trace 7 Principle. Una dito ay yung principle number 1 na plan ahead and prepare. Pangalawa, principle number 2, travel and camp on durable surfaces. Principle number 3, dispose waste properly. Principle number 4, leave what you find. Principle number 5, minimize campfire impacts. Principle number 6, respect wildlife. At principle number 7, be considerate of other visitors. Lahat kaya ito ay napapractice na natin o nagawa nyo na nung kayo ay nagkakandak ng inyong outdoor recreational activities o yung mga outing ng inyong pamilya, ng mga inyong kaibigan? Nagawa ba natin lahat ito? Or gagawin na ba natin ito? Ayan. So,
Kung ako tatanungin, mas magandang gawin natin 'to lagi-lagi kapag tayo ay pupunta or gagawa ng ating outdoor recreational activities. Now, for our next activity, the what's more activity. So learning task number 2, list them down. So the direction, list down 10 benefits we get in participating in outdoor recreational activities. Isulat daw natin yung at least 10 lang. Okay? Wag na mas mababa sa 10. At least 10. Okay? Kung gusto mas marami, okay lang. Pero hanggat maaari, 10 lang. List down 10 yung mga 10 benefits na makukuha ng isang tao kapag siya ay sumali sa outdoor recreational activities. Ano nga ba itong mga benefits na to? Okay? Isulat natin ang ating mga sagot sa inyong worksheets. Para naman sa what I have learned. Learning task 3. Let's sum it up. For the direction in this activity, summarize the learning that you have about the nature and background of outdoor recreational activity by creating a graphic organizer on your answer sheet. So, gagawin natin, magsa-summarize tayo ng mga natutunan natin patungkol sa nature at background ng outdoor recreation. Pero gagamitin natin to na hindi lang basta pasulat. Gagawin natin to na naka-graphic organizer. Okay, yung may mga bilog-bilog, may mga arrow, yung may mga kung ano-ano mga shapes. Okay? Now, kung pag matatapos na natin itong what I have learned, sasagutan na natin itong what I can do. Or yung learning task number 4, complete me. So dito, sinasabi sa direction, below are different outdoor recreational activities done in our country. Identify the health-related components of physical fitness you think will be developed if you're going to participate in it. Write a short explanation of your answer on the space provided on the table. So yan. Dito nakagay na sa first column yung mga outdoor recreational activities. Sa pangalawang column, ano-ano nga ba yung mga health-related components na nadidevelop kapag tayo ay gumagawa o kapag tayo ay kapag ginagawa natin itong mga outdoor recreational activities katulad ng camping. So ulit, pag sinabi nating health-related components, ito ay binubuo ng cardiovascular endurance, muscular endurance, muscular strength, flexibility. Ayan. At dito naman sa ating pangatlong column, sa explanation, paano mo i-explain yung health-related na nakapaloob doon sa outdoor recreational activities? Paano mo nasabi na ito ay muscular strength ang nade-develop? Paliwanag natin. Ayan. So siguro naintindihan na tong part na to. Ngayon, pupunta na tayo sa learning task number 5. Left a trace. From your observation, whether the first hand or from other sources like news, documentary shows, narrated by your friends, or etc., which among the Leave No Trace 7 principles is usually not being observed in the Philippines? Explain your answer. You may cut and post a news article or a personal picture to back up your explanation. Yan. Makikita natin sa ating right side ay isang square na kung saan doon natin ilalagay yung mga news na ginupit natin sa isang dyaryo or yung picture mo na nakikita mo yung ganito na ano nga ba yung nilalaman nito? News or pictures na na-experience mo or nabasa mo na leave no trace 7 o ng mga tao, mga practices ng mga Pilipino na hindi na apply itong 7 principles ng leave no trace. For example, yung dispose waste properly. May picture ka ba ng dispose waste properly? Bakit mo nasabing ito ay hindi na practice? Pwede mo ba ikwento sa amin? Ayan. So, ganun yung gagawin natin sa ating learning task number 5. Ayan. So, I think naintindihan na ng lahat ang ating mga gagawin sa activity na ito. Ngayon,
So para sa ating assessment, ibibigay ito na kapaloob din ito sa inyong worksheets. Ayan. So bibigyan kayo ng time ng inyong mga teachers para sagutin ito. At para sa panghuli nating activities, para sa Module 1 na nakalaan para sa week number 1 at week number 2, additional activities, solving the barriers. Ayan, isolve na natin yung mga bagay na nakakaharang o pumipigil sa isang tao na sumali sa outdoor recreation. So sabi dito sa direction, listed below are common barriers. So nakasulat daw sa baba yung mga common na reason ng isang tao kung bakit ayaw niyang sumali sa outdoor recreational activities. Now, sabi dito, create a short explanation on how you are going to solve the barrier and write your answer on the space provided for solution. Ayan. So gagawin natin, mapapansin natin dito sa ating graph or sa ating table, yung barrier. For example, I do not have time. Bilang isang estudyante na natuto about sa outdoor recreation, sa mga benepisyong hatid ng outdoor recreational activities, paano mo bibigyan ng solusyon o i-encourage itong taong to na ang lagi niyang reason ay wala siyang time na gawin ito? Okay? So, ipaliwanag iyong solution sa space na nakalaan para sa solution. Alright. So, I think naintindihan ng bawat isa. At alam ko na magagawa ng bawat isa, mga estudyante na nakikinig ngayon, ng mas maayos, ng mas maganda ang kanilang module sa week number 1 at week number 2. At dyan, nagtatapos ang ating discussion para sa module number 1 ng Health Optimizing Physical Education 4 patungkol sa nature at background ng outdoor recreation. So, inaasahan natin ang inyong mas madali, mas maganda, at mas pinaghandaang worksheets, mga sagot. So, I hope na nakatulong na malaki si Sir Norbert para sagutan itong inyong worksheets. So, hanggang sa muli, tayo magkita para sa ating next module at sa next sessions for week 3 and 4. Paalam at magandang araw ulit sa inyong lahat.